Sige, kalas. Bakit mo gusto ang katawan nito? Bakit mo gusto ang katawan nito? Sagutin mo ako, bakit gusto mo ang bahay nito? Bakit gusto mo ang batang ito? Sige. Tahimik siya. Sige, kalas. Tahimik. Kalas na kalas. Tahimik ya ka, no? Kalas. Yung totoo, lalaki ka taga, babae. Kahit ka pa nagsisinungaling. Sige, kalas. Lahat talaga naman sa mga espiritu nagsisinungaling. Kalas. Focus. Hanggang. Alisin mo to, ha? Walang sakitan, di ba sinabi ko sa'yo? Matagal ka na sa loob ng bahay nila. Gusto mo siya dahil tahimik lang. Yun ang ba talagang pinagusto mo sa kanya? O sige, tanggalin mo lahat yung nilalagay mo sa katawan niya. Wala kang ititira, ha? Tahimik ya. Boss. Bilisan mo lang. Wala na akong itatanong sa'yo. Lalabas ka sa loob ng bahay nila, kung padudukot kita sa mga anghel ng Diyos at ibabalik kita sa impyerno, saan ka gusto mo? Saan ka titira? Sige. Ayaw mo sa langit. Tao ka ba, espiritu? Sige, kalas. Dati ka bang tao, hindi? Huh? Bakit ka namatay? Oo. Naalala mo? Oo. Mga ilang taon ka na? Yung namatay ka, natatandaan mo? Hindi mo na alam kung ilang taon ka na? Mahaba mo buhok mo, maikli. Gaano mahaba? Hanggang balakang. Sige. Pakicheck nga magnetic ko. Sige. Ilang taon ka na? Natatandaan mo? 30 ka pa lang? Sige. May anak ka? Wala? Asawa? Hindi mo alam kung paano namatay? Dahil sinasabi mong espiritu ka. Bakit? Masama ka ba yung espiritu? Hindi mo naman sabihin na ikaw ay kaligaw. Sige. Maraming salamat. Kaya pala mo rin eh. Bayang tao yung miyete. Okay. Hindi siya bad spirit. Na makalakad. Kasi, Ate lang anak yung makalakad eh. ligaw na kaluluwa siya. Sisigaw yan. Yung butol. Sige. Ah. Ilan liwanag sa paligid mo? Eh, nakikita ka wala? Ilan? Ate, may Nasaan siya? skill. Ano ba no? Sa harapan mo, sa tagiliran mo. Isang liwanag. Alam Sabi, mo ba yung kung bali. babae siya lalaki? Sabi yung bali. Sige, kalas. Hindi, may Huwag skill mo na yun sa papasukin ito, mga. ligaw ng kaluluwa ha. 13 years old. Naiintindihan mo na? Naiintindihan mo sinasabi ko? Gusto mo lang siya, tahimik lang. Sa loob ka ng bahay mo, sa loob ng bahay Oo, mo dapat nakatira ka. kusa. Nagaling kasi. Ligaw ng kaluluwa. Eh, bakit mo sinasabi yung lalaki ka? Ha? Hindi. Meron pa wala na? Malinis na. Palalaya kita. At pag... Ito may kamay niya. Huwag mo na itong iiti na papasok ka sa loob ng katawan ng tao nito, ha? Yuko mong iyong ulo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amin. Sumalangit nawa ang iyong kaluluwa. Naligaw na kaluluwa. Pasintabi po Panginoong Hesus, Amang Nazareno. Naway basbasan niyo po ng inyong mapagpalang kamay ng tao ito. Ang sino man ligaw na kaluluwang babaeng ito, ay naway sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. Bitbitin siya, Rafael, Arcangel, Isusa, Sinag, Manahal, dalhin siya kung saan man siya nararapat, at maghari nawa kapayapaan sa kanyang isip at puso, at magpasawalang hanggan,
Amin. Amin. Alis. Ilan ang mata? Akala mo, babae ka lalaki. Ilat mo mata mo, in Jesus' name. Meron na kamay mo. Pikir. Wala na. Ligaw na kaluluwa. Binata siya, no? Ha? Binatang na Wala mata. na. Ulit, last na lang. Pikir. Marami niya ito. Marami na. Wala na. Hindi ka tulad kanina, gumagalaw. Ah. Painumin siya ng tubig. Saan na ba yung tubig niya? Dami-dami. May nakita ka liwanag, dilat mo mata mo. Basang-basa ka ng pawis mo. Ano ba nito? May nakita ka liwanag, wala? Ilan? Liwanag? Sa daanan mo? Wala? Ano paramdam mo? Masakit pa yung tiyan mo? Balakang? Ang mapapayo ko, ligaw na kaluluwa lang yan. Sabi niya kanina, babae. Tapos Espiritu, natatakot kasi minsan nakala mo sasaktan. Hindi nagre-react si magnetiko ng mainit. Magre-react yun pag papawisan ng malagkit. Pag body spirit. Okay na?